Hi mga ka-easy! Para sa video natin ito, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng soy garlic fried chicken with rice using our EasyPro Premium soy garlic sauce and other EasyPro product. Kaya tara, simulan na natin! Una, i-coat ang chicken ng EasyPro breading mix. Sunod, i-deep fry hanggang sa maging crispy at golden brown ng ating chicken. At kapag luto na, isalin ito sa container. Sunod, maglagay ng 20 ml ng EasyPro Premium soy garlic sauce. I-massage ng dahan-dahan hanggang sa makot ang fried chicken. At huli, i-plate lamang kasama ang 1 cup cooked rice at cooked mixed vegetables. At pwede na itong iserve. At ayan, ganyan lang kabilis at ka-easy gawin ang soy garlic fried chicken with rice using our EasyPro Premium soy garlic sauce and other EasyPro products. Kaya ano pang hinihintayin nyo? Subukan nyo na rin sa inyong mga restaurants and food online businesses dahil ang EasyPro ay made by chefs for chefs. For more video recipes, visit our TikTok account, Facebook page, and our YouTube channel at EasyBrand PH.